Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may natatanging busilag at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayas sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga nasa abroad man, tumutok lamang po kayo dito sa Ayuangan ng Pangasinan at marami po ako ibabagi po dito na napakabisa po ng mga pangangailangan. Basta tumutok lamang po kayo dito at marami po kayong malalaman po ng mga orasyon, na iba't ibang mga orasyon na aking ibabagi. Baka kayo na po ang nagustuhan nyo po ang aking binagi po na tamang-tama po sa pangangailangan po ninyo ay sana ay kuwan po kayo, nasa mabuti po ang kalagayan sa araw-araw. At sa mga may karamdaman po dyan, huwag po kayong bibitaw sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Humingi po kayo palagi sa gabay sa Kanya at manalangin po kayo. Humingi po kayo ng kapatawaran sa Kanya para gabayan kayo. Lahat po tayo kasi ay nagkakasala na hindi po natin lubos na maisip na nagawa po natin ang kasalanan na yun, na biglaan lamang po na pangyayari. Ay wala pong perpekto na tao na kakagawa po ng kasalanan, kundi nasa Diyos ang awa, nasa pagsisipo natin. Dapat po pag nakagawa po tayo agad ng kasalanan na yun, humingi po tayo ng patawad sa Kanya, sa Diyos ang makapangyarihan para patawarin po tayo. At huwag po tayo makalimot kung manalangin sa araw-araw, para ibase po natin na doon po tayo kukuha ng bilo po na papatawarin po tayo ng Ama, na nagsisi po tayo. Ang pagsisisi po ay bukal sa loob po natin na magsisi po tayo para tulungan po tayo ng isang makapangyarihan. At sana po ay huwag po tayo makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Sana po itulungan po natin sila para gabayan po tayo ng ating Ama makapangyarihan sa lahat, para po yung may grasya pong darating sa atin ay doble pong babalik po. At palagi po tayo magpababa sa isa't isa para malayo po yung away sa ating pamilya. Yan lang po ang ibabagi ko po ngayon po sa inyong lahat. Orasyon para maalis ang galit sa iyo ng isang tao. Ito rin po ang ginamit sa taong walang mudo at barumbado. Pag ginamitan mo ng orasyon ito ay bumabait at iyong kaaway. Gamitin naman na may galang sa Diyos at huwag biro-biro lamang. Gamitin lamang sa tama na huwag sa kasamaan po. Narito po ang orasyon po. I-share po sa inyo. Digniri Ridin Rimto Sinida Patris Tosna It Ricnos Binidis Glitatim Gosum Pactum It Moriatum Hum. Digniri Ridin Rimto Sindida Patris Tosta It Ricnos Binidis Glitatim Gosum Pactum It Moritum Hum. Ito po inuusal po ng sa isip lamang po at isang bisis lamang po usalin ng orasyon ito para
cellphone po nyo, dapat po ay gamitin po sa tama na paggawa para bumisa po. At isa po sa isipan po ang pagbigkas po ng mga nasyon na tiwala po kayo sa orasyon para kakasi po sa inyo at sigurado pong papandar po ninyo. Narito po ang orasyon po. Orasyon para maalis ang galit sa iyo ng isang tao. Maraming salamat po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat. Kung gusto po nyo magpa-shout out po, pa-shout out, mag-comment lamang po kayo sa baba. At maraming salamat sa inyo. Sana po gabayan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa araw-araw at maraming sakit. Maraming salamat po.